184, then turn right onto Donner Pass Road. It's here. I told you. Turn right onto Donner Pass Road. Jesus, my love, did you hear that? Yeah, it's awesome. You're not in... Oh my God, you're making me sick. Yay. Hey guys, so we are now in Donner Lake. So, pasensya kung mahangin, hindi ko kinabit yung aking microphone. Windy konti. Dito kami sa Donner Lake State Park. Ayun. So, magka-camping kami. Dito ako nakatingin na. Dito pala dapat. Magka-camping kami dito. Simula ngayon until Sunday. Hey, Bobo, come here. Ngayon, isa-set up lang namin yung aming tent. Ayan. At the end in the front. Got it. Ayan na siya guys, na-inflate na siya. So, yan yung aming bed. So, guys, ayan yung tent. And then, kung nakikita nyo, merong wire na color orange kasi ginamit namin yan para mag-inflate yung bed namin. So, kailangan siya ng mahabang wire kasi isasaksak namin, i-plug namin siya sa sasakyan papunta dito sa loob para ma-inflate yung bed. So, ayan yung parang door. So, buksan natin. So, pagbukas mo guys, ganyan yung itsura niya sa loob. So, yung tent nga pala is for 6 people. But, para sa akin ha, kung 6 kayo dito sa tent na to, parang medyo maano na. Ano tawag dyan? Masikip. Pero yan yung bed. Ayan, yan yung pinakita ko kanina. So, nalagyan ko na siya ng bedsheet. Tapos, meron na kami mga unan dyan. Tapos, comforter. And then, meron kaming tagi-isang, ano tawag nito? This one. Nakalimutan ko kung anong pangalan nito, but ilalagay ko sa baba ko anong pangalan yan. For in case maginaw mamayang gabi. And then, yung kumot ko, and then ito, parang kumot ata to ng aming aso. So, yun nga yung itsura ng tent, guys. Oh, ayan. Malaki siya, ha? Ayan. So, we got this from REI. REI means Recreational Equipment. Ayan, oh. Tapos, yan siya. So, ito siya ngayon, guys. So, ako ha, mga ano lang ata ako, siguro 5.5.5 or 5.1, but, ayan yung ano niya. So, dyan, oh. Ayan, mga 6'2" ata yung asawa ko. Ewan ko kung naaano ba siya dito. But, yeah, so, ano siya, parang, ano tawag dyan, high ceiling. Wow. High ceiling. But yan yung tent. And then malaki talaga siya. Nandyan yung aking suitcase. So tinanong ko yung asawa ko guys kung maaano ba siya sa ano, kung or sakto lang ba yung taas. Sabi niya close enough daw. Makakaano daw siya, makakatayo. Pero sobrang lapit na. And then sa tent na to guys. So meron siyang divider sa gitna. Ayan o. Ito. So pwede mo lang to siyang i-untie. Tapos may zipper. So
Ayan. Parang may ano ka rin, may parang privacy pa rin kung marami kayo dito sa isang tent na to. So, yun guys. Maganda siya. We got another tent pero yun siya is parang instant. Mas madali yun siyang ano tawag dyan? Put up. Ewan ko kung tama ba yung word ko. So, mas madali yun siya. Ito, hindi naman siya as in matrabaho pero mas madali talaga yung isang tent. Parang pang 6 person din ata yun pero para sa amin mas maliit yun kaysa dito. Kaya ito yung dinala ng asawa ko. Lalong-lalo na nagamit namin itong bagong bed. Kasi before, hindi ganito yung bed namin eh. Di battery lang siya. Yung ano, kung mag-i-inflate. And then, dyan, pwede din yan isa pang door something. So, yan yung itsura niya guys. But first, we have, what you call this? Bear. We have bear lacquer, right? Kasi parang may bear ata sila dito. So, safe yung mga food mo dyan. Kaya dyan mo ilagay yung mga food mo. And then, dyan yung ating fire pit. And then, nakalagay na yung aming mga chairs. And then, ito yung aming canopy. Ito yung instant canopy, guys. Tapos, meron siyang light sa loob. So, pasok tayo. Nilagay lang namin to kasi last time, when we camp here, merong maraming yellow jacket na bees. So, meron siyang lights. Ayan oh, kikita nyo yung sign na yan. So, ayan oh, may pa-lights. May pa-lights si Mayora. So, merong ano dyan, parang aanuhin mo lang. Tapos, yun na yung para sa lights. And then, yung ating mesa, of course, marami ng mga chuchu. Meron na tayo dyan. So, yan. Ayan lang siya, guys. Then, aking lutuan, yung aking suka, toyo. Ayan. So, ang dami niya. I-arrange pa namin yan. So, yan siya. Yung tent namin again, andoon. And then, yan yung upuan. Yung dalawang chair na yun is from Costco. Yung dalawang blue. Very comfortable sila, guys. As in. And then, this one, parang galing ata to sa REI. Is this from REI, my love? And then, alam nyo ba, guys? May kasama siyang bottle opener. So, ayan. Meron kami ditong palamesa-lamesa from REI. And then, yung aming puppy dog. Uy, umalis. Cooler namin andun na. Ang laki ng cooler na yan. Buti nagkasya. Kasi pag hindi mo daw i-store yung cooler ng tama, guys, meron daw penalty sila dito. Merong fines. Andyan lahat yung aming pagkain. Open natin. Yung cooler din na to, guys, is from Costco. Kaso nga lang, wala siyang wheels. Ang hirap. Lalo na pag marami yung laman, mabigat. Meron siyang pag ganun dito. Oh. Kung nakikita nyo, pwede nyo lang i-open. Yan. Sorry kung medyo ngit-ngit. Ayan, yung pagkain natin. Meron tayong egg rolls. Ginawa ko yan last night. So, yun. Ayan na guys, magluluto ako ng dinner soon. Mag-ano ako, filet mignon, filet at saka surf and turf. Gusto sana namin bumili ng lobster tail pero mahal yung lobster tail kaya shrimp na lang. Kung malapit kayo dito guys, try nyong mag-camping dito. Malapit lang din yung lake. Yung pangalan ng lake is Donner Lake. Ang nakakaano lang dito guys is hindi naman siya maputik pero dusty, parang ganun kasi ano talaga siya, parang black na sand. Tapos ang dumi sa paa, girl. Ipapakita ko sa inyo kung anong nangyari sa paa ko. Naligo ako bago kami umalis ng bahay. Tapos ngayon ang dumi-dumi ko, ang dungis, ang dugyot-dugyot. So ayan girl, yung ating paa, bagong ligo yan. Ayan, bagong ligo yan girl oh. Pero tingnan mo. Kaya ito yung ano ko dito eh. Kasi madumi siya sa paa. Tingnan nyo naman yung ano siya, black siya na sand. Tapos, yung aso rin namin, yung kulay niya, hindi na siya bland. Naging brown na siya. Ayan na, yung ating filet mignon. And then, later on, pag naano ko na siya na flip siguro, saka ko ilalagay yung shrimp na andong. Shrimp ko. Be a shrimp. Papi, this is camping. This is camping. So, ayan na yung ating shrimp. Nilagay ko na siya. Ayan.
How do you like your fillet? What is it? There you go. Yan na guys, yung ating food. Fillet mignon, tapos shrimp. Niloto ko lang yung shrimp sa butter at saka nilalagyan ko ng garlic powder kasi tamad na akong maghiwa ng garlic. Kain tayo. The next day. Picnic kami guys, and nandyan yung aming mga kalat. Yung aming mga gamit, andyan lang. Hindi pa nakapag-arrange yung pagkain, yung mga ganyan-ganyan. Tapos, meron kaming paset dito. Andyan si Sabot. That's pretty fast. It's a puppy! Boom! Are we on video? Just her. I think they're gold. Yeah, he even said I'm gonna put her in the rock and then leave it there. Poor dog. We have towel? Yeah, I have towels. Andy? It's over there. Poor dog. Oh, he's cold. He's shaking, Gary. Oh,